hair ko. Ito siya. Ayun na, lumalabas na siya. So, kitang-kita naman na hindi pantay yung kulay ng buhok ko. Kasi ito yung tunay na kulay na natural na kulay ng aking buhok. And tingnan nyo. Ano ba ang gagawin ko dito? Welcome to our YouTube channel. And this is SHAMPOO. Hello mga momshin, hello mga beshi dyan. So ngayon, hindi na muna hanapin si Kurt kasi wala siya ngayon sa video na to. So ang gagawin ko ngayon guys ay magkukulay ako ng buhok. Yes, tama kayo nang narinig. Magkukulay ako ng buhok. So nakikita nyo naman na yung buhok, lalapit ako. So nakikita nyo naman, so black na siya dito, di ba? Color black na siya dito. And ito yung kulay ko. Dati nung nagpapasalon ako, siguro mag 1 year na siya ngayong December. So parang ang bilis din humaba ng buhok ko. So ayan. Ngayon, naisip ko na wag na lang muna akong magpasalon kasi nga may balak din akong magpakat ng hair na sobrang ikli. May nakita ko sa Watson guys, may nakita ko sa Watson na ano siya, hair dye color siya, and gusto ko siyang itry kasi it's 49 pesos lang siya guys, hindi siya mabigat sa bulsa, so murang-mura siya. So dalawa yung binili ko. So ang binili ko sa Watson ay ito siya guys, GLAMWORKS long lasting color. So itatry ko siya guys, and hindi ko rin alam, wala din akong idea kung paano ba ito gamitin. And actually dalawa yung binili ko, dalawang glam hair color. Ayan, wait lang. So ito, dalawa yung binili ko, and siya ay permanent hair dye color, and yung shade niya, yung kulay niya is dark caramel brown. So ito siya guys. So nakikita niyo ba? Ayan, dark caramel brown siya guys. So itatry ko siya kung makukulayin niya ba yung hair ko. Try ko din na dalawa yung gagamitin ko dito sa aking buhok para makita ko talaga yung resulta kung mag-work pa talaga siya sa aking buhok. Titingnan ko kung ano yung magiging resulta. So ito guys, kung dark hair ka daw, ito yung magiging kulay, color guide niya guys. Ayan. Wait lang. Dark hair, ayan yung magiging kulay mo from magiging after, ito yung kalalabasan. And yung light hair, kung ito yung hair mo, yung light, so ito yung kalalabasan niya. So malalaman natin kung ito ba yung tunay na lalabas sa aking buhok. Ayan, titingnan natin yung direction how to use this glam hair permanent hair dye colors. So ito yung direction niya guys. Ayan. Ang sabi dito, unpack and cut the hair dye color sachet in the corner, squeeze it into the glove form and mix. So ito na siya guys, ito yung ika-cut natin kasi ito yung sachet na gagamitin na pang hair dye color natin. And apply the mixture evenly on your slightly wet hair, then massage the hair from roots to tip until bubbles come out. Avoid contact with eyes. So iwasan natin na malagyan yung ating mata, and kailangan pala basa yung buhok. So, kailangan wet hair pag gagamitin natin itong hair dye color. And keep it on your hair from 20 to 25 minutes. Keep it longer in case of only hair. So, kagaya ko, oily hair ako guys. So, parang mas patatagalin ko na ibabad sa buhok ko yung hair dye color na to. Mas patatagalin ko siya ng mga 25 minutes. Kasi kung oily daw yung buhok mo is keep it longer. In case lang naman na kung oily yung mga buhok natin. So, ako, patatagalin ko kasi oily yung hair ko eh. Spray some water once again and rub your hair to make it bubble. And ito pa pala guys, ang sabi kasi dito, use 1 pack for short hair and 2 or more packs for longer hair. So kailangan daw kung maikli yung buhok natin, okay na tong 1 pack. Pero kung napakahaba naman ng hair natin is 2 or more pack. Kasi kung mahaba talaga yung buhok natin, para mas makita natin yung resulta ng glam hair permanent color na to guys. And babalikan ko kayo mga moms and mga beshi dyan. Iwe-wet ko lang yung aking hair. Bye! A few moments later. So hello mga moms and mga beshi dyan. So eto na. Na-wet ko na yung hair ko. Binasa ko na yung hair ko. Kasi nga sabi nga dito kailangan wet hair bago natin i-apply itong shampoo na to. And titingnan natin. And nagpalit na rin ako ng damit. Ayan. Para kung just in case na matuluan lang yung damit ko hindi sasama yung loob ko. Kasi puti yung damit ko kanina, kaya nagpalit ako. And, ayan. So, ito na guys. So, itatry na natin yan. Nagamit ko pa yung towel ng asawa ko. So, hindi ko alam mga mamshi, mga beshi dyan, kung paano ko umpisahan itong pagkukulay ng buhok na to. So, nandito na rin lang tayo ituloy na natin. Bago ko to i-open, ayan, kinakabahan talaga ako. Hindi ko alam kung paano ko gagamitin. So, bago ko to i-open, mag-gloves na tayo. Kailangan na natin mag-gloves kasi para hindi malagyan yung ating kamay na maganda. Para hindi malagyan yung kamay natin. Pinakabahan ako sa magiging resulta nito. Sana mag-work talaga sa buhok ko. Kasi kung hindi talaga mag-work to, ibabalik ko to sa Watson. Joke.
Nahanap ko na siya. Parang mas bet ko na isalin siya. So, ang gagawin ko guys dito ay isasalin ko siya sa lagayan. Para kuha lang ako ng kuha. So, isasalin ko siya sa lagayan guys. Para kuha lang ako ng kuha. So, ito guys. Nasalin ko na siya. Ito siya. Nasalin ko na. So, ngayon, umpisa na natin gamitin si GLAMWORKS Permanent Cream guys. So, dito ako mag-start. So, wala naman siyang amoy. Hindi siya ganun katapang. Wala siyang amoy. So, ayan na guys. Na-apply ko na siya sa aking buhok. So, ayan. Okay na siya guys. Balikan ko na lang kayo ng mga 25 minutes kasi itong buhok kong to oily nga siya. So, imbis na 20, gagawin ko siyang 25 minutes. And, papakita ko sa inyo kung ano ba yung resulta. And so, dyan muna kayo guys. So, mag-wait muna ako ng 25 minutes. Bye! A few moments later. So, ang init niya sa ulo, ang kati-kati niya sa anit. Gusto ko na siyang banlawan. Ang init-init niya sa buhok! Hello guys! It's me again! Welcome back to RT YouTube channel. And for today's video guys is... Ano nga ba ang gagawin ko sa video na to ngayon? So, wala ulit si Court sa video na to. And, hello guys! Welcome back to RT YouTube channel again. So, ngayon wala si Court sa video na to. And, as you can see naman, yung kulay ng buhok ko is hindi na siya pantay. Kasi lumalabas na yung natural na kulay ng buhok ko. Ito yung tunay na kulay ng buhok ko. Yung natural na kulay ng buhok ko. Itim talaga siya guys. And, as you can see naman, ito yung kulay. Nandiyan ang asawa ko. So, as you can... Nagbablog ako eh! Nagbablog ako eh! So, eto na guys. Na-dry ko na siya. Na-dry ko na. So, as you can see naman, hindi siya black, diba? Kasi yung kulay na napili ko is dark caramel brown. Hindi na siya black compared dun sa kanina na hindi ko pa ginagamit tong GLAMWORKS long-lasting color na to. Pero, huwag tayong mag-expect na yung kalalabasan ng kulay natin is kagaya lang nandito sa picture. Huwag tayong mag-expect kasi kung dark caramel brown yung napili natin na kulay para sa buhok natin, hindi siya exactly na kagaya nito. Na itong nasa picture na to magiging kagaya dito sa hair natin na kinulay natin. Hindi siya ganun. Hindi ganun yung kinalabasan niya. And pero hindi naman ako nag-expect ng alam mo na talagang maganda yung kalalabasan ng GLAMWORKS na to kasi 49 pesos lang naman siya guys. So afford naman natin siya. And dalawang sachet yung ginamit ko, pero feeling ko kulang pa siya. Kulang pa siya. Ayan. 'Di ba? So, kumulay siya. Pero tingnan niyo, ito yung kulay ng buhok ko dati. Tapos, ito ay color black. So, nagbago siya. Parang medyo nag-light brown lang siya. Ganyan. O, tingnan niyo. Pero makikita niyo, may black pa rin siya. Ayan. Kita ba? Kita ba? So, wait lang. Ayan. Oh, ayan, 'di ba? Nakikita nyo ba? So hindi ganoon siya. Hindi siya dark caramel. Hindi dark caramel yung lumabas sa buhok ko. So parang medium, parang ano lang siya, parang nag-brown lang siya ng konti, ganoon. Parang nag-light lang siya ng konti. Although, pero hindi naman siya black. Ibig sabihin, effective naman 'to. Kukulay talaga siya. Ibig sabihin, makukulayin talaga yung buhok natin, pero hindi nga siya kagaya ng dark caramel brown. Hindi siya magiging kagaya, guys. Ha? Hindi ganoon yung magiging resulta niya. And na-disappoint lang ako dito sa kulay na 'to kasi nung binabanlawan ko na siya, grabe yung pagka-dry niya. Grabe yung pagka-dry niya. Grabe.
grabe yung pagka-dry ng buhok ko nung binabanlawan ko na siya. Dry na dry talaga siya, as in sobrang dry na dry talaga siya. And hindi mo siya maano, yung gaganituhin mo siya, wala, hindi mo siya maganyan. So ang ginawa ko para mas mag-ano siya, parang maging madulas naman siya, gumamit ako ng conditioner. Ginamitan ko pa siya guys ng conditioner para hindi siya maging dry. Kasi hindi ko inaasahan na ano siya, yung dry na dry sa buhok, as in sobrang dry talaga siya. And akala ko hindi ko na siya gagamitan ng conditioner. So kailangan mo rin palang gamitan to ng conditioner kasi talagang kung water lang yung gagamitin natin or typical lang na shampoo lang, wala din, talagang dry na dry siya. So kailangan talaga ng conditioner yung gagamitin natin pag ibabanlawan natin yung buhok natin, pag ginamit natin tong GLAMWORKS long lasting color na to. And so mapapansin ko nag-dry siya dito. Nag-dry siya dito guys. Kahit ginamitan ko siya ng conditioner, nag-dry yung hair ko dito sa taas. So 'di ba? Ayan, nag-dry siya. Pero effective naman siya. So kung out of budget kayo, kung ayaw niyo magpakulay muna sa parlor, sa salon, try niyo na lang tong GLAMWORKS long lasting na to, na permanent hair dye color. Pero yung kulay niya, wag niyo aasahan na kung ano yung dito sa picture, ganun yung kalalabasan ng pagkukulay nyo, magiging kagaya nito. Hindi ganun. Hindi siya ganun. Hindi ganun yung lalabas. Hindi ganun yung kalalabasan niya, guys. Mga mamsi at mga beshi dyan. So, sana nakakuha kayo ng idea dito sa GLAMWORKS na to kung paano siya gamitin. Kung ba yung mangyayari sa buhok nyo. And, ito ay 49 pesos lang sa Watson. Kung gusto nyong itry, okay lang, why not, diba? So, para lang makakuha kayo ng idea na talagang itong GLAMWORKS permanent hair dye color ay nakaka-dry ng buhok. So, nasa sa inyo na yan mga mamsi and mga beshi kung gusto nyo ring i-try. So, pero nag-try lang naman ako, 'di ba? So ito na yung kinalabasan ng aking pagkukulay ng buhok na using this GLAMWORKS long lasting color permanent hair dye color. So, yung shade na napili ko is dark caramel brown. So, ayun na, kayo na yung humusga kung pakulay ba talaga siya. So, 'di ba? Ang layo niya, hindi talaga siya kakulay. So, ito yung kulay ko. Oh, 'di ba? So guys, sana nakakuha kayo ng idea kung paano gamitin itong GLAMWORKS long lasting color. And sana mag-subscribe pa kayo sa YouTube channel namin ni Court. And sana mag-watch pa kayo. And thank you sa mga nanood and nagwa-watch and nagsusubscribe sa amin ni Court. And thank you sa mga nanonood ng mga video ko. And guys, malapit na naming maabot ni Court ang 4K watch hour. And guys, thank you sa inyong lahat. Malapit na namin maabot ni Court ang 4K watch hour ni YouTube. So, possible na ma-review na kami ni YouTube. And sana, kung ma-review man kami ni YouTube, makapasok kami sa kanyang mga requirements. And sana, okay, mabilis lang yung pag-review sa amin ni YouTube. And that's all guys. And thanks for watching guys. And sana nakakuha kayo ng idea dito sa aking vlog na to. And bye guys. Thanks for watching guys. And please subscribe to our YouTube channel. And mag-watch lang kayo ng mga video namin. Bye-bye! Bye-bye mga momshi, mga beshi dyan! Bye-bye! Thanks for watching guys and subscribe.